Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog, tuturo ko sa inyo how to create a YouTube channel art using your mobile phone. And if you're still new to my channel, please don't forget to subscribe and click the ring bell button. First step, kailangan natin mag-download ng PixArt application kung saan natin i-edit ng ating picture. Next step, you have to make sure na tama ang size ng template mo. At para makapag-download ng image na ganito, I will provide the link on the comment section below. Once na ma-download mo na siya, you can save it to your photo gallery. And pwede na natin simulan ng pag-i-edit. From the PixArt, hanapin mo lang sa photo yung template na sinave mo kanina. Kailangan natin ang template na ito guys para masigurado natin tama ang size ang i-upload natin sa channel art. And now, you can choose any background, depende sa gusto mo, style. For the meantime, para lang mapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin ang simpleng channel art design, gagamit ako ng white background. And guys, make sure na ilapat nyo yung white na yan sa gray na kung saan magiging guide natin. And once na nakalapat na siya, pwede kang mag-isip ng title na gusto mong ilagay. This video guys, I choose my own channel name. So, yun yung ilalagay ko dito. Pwede nyo siyang i-type. So, mamili kayo ng title na gusto nyo ilagay. And once na ma-type nyo na siya, you can choose your own color. Pwede rin mamili kayo ng mga font na style na swak sa panlasa nyo. So, ayan. Make sure nyo guys na nasa center siya para maging visible siya. You can make your own adjustment. And while ginagawa natin yung adjustment, naisip kong ilagyan o maglagay ng description para mas maging attractive yung ating channel art. So, nilagay ko yung life, food, and travel. So, depende dun sa content ng channel mo. Ayan siya guys. So, ito-type ko lang dito. And again, pwede ka mamili ng mga color na gusto mo and also yung font. And make sure na nasa center din siya para mas readable siya and visible siya once na ma-download na natin siya. And ayan, so pili lang tayo guys sa mga font na maganda. So ito yung napili ko. Ayan, ito. Ayan, nakapili na ako. So once na nakapili ka na at okay na siya sa paningin mo, this time pwede ka nang mamili ng sticker na ilalagay mo. So, pwede kang mamili ng mga iba't ibang sticker. So, naisip ko maglagay dito ng smoke effect para lang magkaroon ng konting buhay. So, gusto ko yung may touch of blue and red. So, ayan. Ito yung napili ko, guys. So, ilapat lang din natin siya dun sa size ng white background. Ayan, nawala siya. So, i-download ko ulit. Ayan. So, i-adjust lang natin siya. So, guys, on this time, pwede mong i-adjust yung opacity. Ayan. So, bawasan lang natin kung sa tingin mo hindi pa rin visible yung word or yung title or yung font. Ayan. So, tansyahin nyo na lang guys kung ayan. So, I think okay na yung ganitong style. Medyo, ayan, mas visible na siya. And naisip ko na dagdagan ng additional sticker. So, gusto ko siyang lagyan ng or wag na lang, palitan ko na lang siya. So, lagyan ko na lang siya ng image or yung icon ng YouTube, Facebook, and Instagram para makadagdag dun sa design. So, ito yung napili ko. So, pwede mo siyang i-adjust. Make sure na lang napasok lang siya dun sa white background. So, nilagay ko siya dito sa kabilang side. So, I think okay na siya dyan. And then, naisip kong maglagay ng additional pang pa-ek-ek. So, maglagay ako ng butterfly. So, ayan. So, pang-dagdag style lang siya. Adjust ko ulit siya. Make sure na nasa loob ng white. So, lagay ko siya sa kabilang gilid. So, ayan. So, I think okay na itong ganitong design. So, kayo guys, pwede kayong mamili kung anong klaseng design. But for now, I think pwede na ito. And then, make sure nyo na i-save nyo siya sa photo gallery. Finally guys, pwede na natin na-upload sa ating YouTube account. But make sure na sa Google Chrome natin siya i-open. On the below part, mapapansin nyo yung tatlong dot. I-click natin siya. And piliin natin yung request desktop site. And dito sa site na to, natin ita-type yung YouTube. And once na ma-type na natin siya, lalabas na yung YouTube website. And i-zoom natin siya guys para ma-click yung profile nyo, your own channel. And automatically, ito ang lalabas. Medyo mabagal siya ng konti guys and try to zoom in or zoom. Once na ma-zoom yun na siya,
So, makikita nyo sa kabilang side or sa gilid yung pencil. Click lang natin to guys. And edit channel art. And ayan. So, dito natin pwede i-upload yung image na na-save natin kanina. So, i-click lang natin yung blue na to. And photo library. And piliin natin guys yung sinave natin kanina. So, ito yun guys. Na-click na natin. So, ayan. So, once na ma-save na siya, so, ito yung lalabas. And then, pag okay na kayo guys, click the select. And automatically, masasave na siya. And that's it guys. So, ganun lang kasimple guys ang pag-create ng ating channel art at pag-save nito sa ating YouTube account. Thank you guys for watching. And if you think this video helps you a lot, don't forget to like and subscribe on my channel.